Yo, what's up mga alien? So, good day sa inyong lahat. Meron tayong ipa-project dito kay Budget Price Cavite na anniversary edition ng GT mga alien. Ito, si GT Avalanche Comp 50th Anniversary Edition mga alien. So, titignan natin kung ano yung meron dito. So, like, comment, subscribe mga alien. Para may TikTok, so be it po. And sa aking Instagram, so be 8ph. So, tara, tingnan natin kung ano meron dito kay GT Avalanche Comp 50th Anniversary Edition. Let's go! Woo! Okay mga aliens, so na tayo sa kanyang frame. Itong frame na ginamit dito is GT6621T62. Ito is naka-table triangle design na rin. Meron siyang ICR and meron siyang internal cable routing doon para sa kanyang dropper post. Mamaya pakita ko sa inyo. And ito yung bagong design ng GT na naka-floating seat stay. So mamaya pakita ko sa inyo mga yan. So yung frame na to, ito yung tinatawag na table triangle design. And nandito yung sinasabi ko sa inyo ng bagong design ng GT. Ito yung floating seat stays mga alien. Kita-kita nyo kaya floating yan kasi hindi siya nakadikit dito. Diba usual nandito, naka-welding din siya dito pero ito is hindi siya naka-welding dyan. Yan yung tinatawag na floating seat stay ng GT. Ayan. Sa top tube niya, nandito yung kanyang Avalanche mga alien. Yung mismong brand niya. Plain black lang siya. Glossy black na may white mga alien. Dito is GT rin. Yung napakasimpleng design. Yung ICM nito, meron siya sa kanyang down tube. Sa right side, meron siyang reserva dito. Sa left side, dalawa. Ito yung brake caliper. And ito naman, yung kanyang RD. Yung head tube nga pa nito is tapered na rin siya. Ayan. Dito naman tayo mga alien. Yung lagayan niya ng battle cage, isa-isa lang mga alien. Sa kanyang C-tube, nandito yung mismong GT, Comp, Niner. And ito yung frame size niya, large. So pwede to sa mga higante or sa mga 6-footer mga alien. Dito naman, sa kanyang down tube, nandito yung 50th anniversary edition. Ayan mga alien, GT bike since 1972. Yan yung katibayan na yung bike nyo is 50th anniversary edition mga alien. Ayan. So yung FD naman ito is wala tong FD mga alien dahil naka one way lang siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo na routing para sa kanyang dropper post. Ayan. So kung gusto nyo mag dropper post, meron dito naka-ready. Ayan, kung nakikita nyo dyan, open nyo lang yan. And pwede na kayo mag dropper post pa ganon mga alien. Dito naman tayo, ito is alley na rin mga alien, 32 teeth, square taper, napapalitan nyo kanyang chainring dito. 170mm ang ginamit is sa Altera. Yung BB na to is silver na rin. Yung ginamit naman sa kanyang chain is KMC 10 speed. Ayan, yung standard chain ni GT Avalanche Comp 50th Anniversary Edition. Ito yung missing link na hindi naman nawawala. Sa kanyang chain sa mga alien, nandito yung Avalanche, ito yung kanyang RD dumaan dito. Yung ginamit na RD sa kanya is a Microshift XLE. Ito yung bago Microshift mga alien. Ito yung may clutch. Ayan, so kung nakagamit na kayo nito, is comment down below kung ano yung performance ng Microshift XL. Ito is a 10 speed ng alien. Yung ginamit na para sa kanya is a 10 speed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 speed siya. 11, 42 teeth. Ito is a Microshift din siya. Yung hubs naman na ginamit sa kanya is walang brand, pero alloy na rin yan and seal bearing. Yung wheelset naman na to is a 32 yung kanyang spokes. Naka-presta valve na rin. Double wall alloy rim yung ginamit dito is a WTB 29er XX19. Yung gulong naman na ginamit sa kanya is WTB Ranger 29er 29 by 2.25. So medyo malapad-lapad dyan. Ito yung 2.25 ng GT Avalanche Comp Anniversary Edition. Yung hubs nga pala nito is boost na rin mga alien. So CBN naka 141 yan. Yung standard kasi is 135. So isa is naka boost. Sa likod 141 yung likod, 110 naman yung harap mga alien. Ito naman sa likod, yung dapat ang kanyang frame dito is naka-QR siya dito. 160mm yung kanyang rotors dito. And ito yung kanyang brake caliper. Naka-postman siya. And ang ginamit sa kanya is nut. May warning dito mga alien. Yung ginamit sa seat po sa kanya is Altera. Ayan, Altera mga alien. Ito 30.9 yung kanyang taba. And yung haba is 300mm. Yung ginamit naman na kanyang pedal sa GT. Ayan, kita nyo yung GT dito. Hard plastic na para sa loob to. May pagka-backshot siya dito. Meron siyang reflector. And ito bakal tong part na to mga alien. Yung saddle is a GT na rin yung ginamit sa kanya. Nakaterm na doon sa kanyang frame. Yung part naman na ginamit sa kanya is a Santor XCM30. So ito yung 30, bakal pa to. And yung travel nito is 80mm. Meron siyang manual lockout dito. Itong part na to, yung body niya is alloy. Ayan, didikit yung ating magnet. Ito is bakal, ano ba to? Meron tong coil sa loob. Yung ginamit sa 29er din yung kanyang port dito. Nandito yung kanyang payload. Dito naman sa unahan, syempre sa likod, 32 yung kanyang spokes, double wall alloy rim, WTB. XS19 yung ginamit dito. Yung gulong WTB din 29 by 2.25. Dito naman yung hub sa unahan
Standard yung price ng hubs niyan. And wala siyang brand mga alien. Nakakuha naman siya dito mga alien, naman 60mm and naka 6 bolts siya dito. Yeah, ito yung kanyang brake caliper. Head tube, isa tapered. Headset, isa silver na rin mga alien. And ito, isa alin na rin yung kanyang stem dito. Ang haba is nasa 80 to 90mm. Clamping, isa 30, 1.8 mga alien. And meron siyang reflector sa unahan. Yung haba ng handlebar niya, nasa 720mm. Yung shifter sa kaliwa, wala dahil naka 1 bay lang to. Yung shifter sa kanan, yung kanyang RD is 10 speed, microshift. SL M85R at 550R. Ayan. Ang handle grip naman niya is wala siyang lock-on mga alien. Ito, wala din siya dito sa kabila. And yung brake na ginamit sa kanya is not. Ayan mga alien. So ngayon, alamin natin yung timbang nito ni GT Avalanche Scope 50th Anniversary Edition. Let's go! Okay, timbang natin si GT Avalanche Scope 50th Anniversary Edition in 3, 2, 1. Okay, yeah. Ito yung actual weight niya. Nasa 14.92. Ayan. Ito yung actual weight. 14.92 kg si GT Avalanche Scope 50th Anniversary Edition. Okay mga alien, so yan yung timbang niya, almost 15 kg. So kung naghahanap kayo ng frame na or MTB na pang matangkad, ito is large na to. So pwede itong hanggang pang 6 footer siguro. And ito is naka XCM 30. Bakal pa yung kanyang port mga alien, quality pa yan. And yung body niya is alloy na. Yung hubs niya is silver alloy na rin, kaso wala siyang brand. Ito is naka 32 square taper, naka XLE. Microchip yung kanyang RD, naka 10 speed, 1142 teeth. Yung gulong niya is 2.25 WTB na rin yung rims. And yung kanyang gulong, okay na rin. Naka triple triangle design, kita-kita nyo naman niya. Meron siyang routing para sa kanyang double post. So kung by bala kayo mag double post, pwede naman, nandito yung kanyang mounting. And ICM siya sa kanyang down tube. Naka 1 bay lang to. And ito yung nasabi ko sa inyo na floating 6 stage. Ayan yung tawag na floating system pag di siya nakakabit dito. Yung triple triangle design mga alien. So magkano nga ba ito mga alien dito kay Budget Best Cavite? Ang presyo nito is 37,000. So yung dating presyo nito is 41,000 pesos. Ngayon is at promo yata nila ng 37,000 pesos mga alien. So comment down below kung para sa inyo okay na ba yung presyong 37k? Para dito kay GT Avalanche Scope 50th Anniversary Edition. Para sa akin okay na to mga alien. Pang matangkad na rin to mga alien. Okay, so yan yung budget natin dito sa GT Avalanche Scope 50th Anniversary Edition. So kung may mga katanungan kayo, yung details ng buy shop is nandyan sa video description and nasa screen nyo ngayon mga alien. So maraming salamat sa mga sumusuporta dyan. Kung naghanap kayo ng GT na pang matangkad and sulit na rin mga alien, ito is 50th Anniversary Edition. Isa pwede na si GT Avalanche Scope mga alien. So like, comment, subscribe, so be it. I love you. Signing out. Woo!